Ito mga kaibigan, yung ating sinakyan na Antonina bus line na may ruta na Tabaco to Pasay. Ito yung kanilang mga upuan. Ayan mga lods, okay naman, malambot. Tapos maganda rin mga kaibigan yung kanilang headrest. Pero ito, yun nga lang, yung kanilang legroom talagang medyo masikip. Pag medyo matangkad kayo, talagang sasabit po kayo dyan sa unahan. Talagang tukod po yan. Pero okay naman, medyo maayos naman mga kaibigan yung kanilang upuan. Medyo malambot din. At yung kanilang, at ito naman mga kaibigan, yung kanilang backrest o yung ating sandalan, medyo malinis at medyo malambot din. Pero syempre kahit na ganong kaganda yung kanilang mga upuan, katulad din sa ibang mga bus, sa sobrang tagal po ng ating biyahe, talagang sobrang sumasakit din po yung ating likod at yung ating puwet sa pangmatagalan na upo. Ito mga lods, meron din sila dito na cup holder. Kung may dala pong inumin, yan pwede nyo pong ilagay. Tapos ito naman, pwedeng lagayin po ng mga ibang mga pagkain nyo. Ito mga kaibigan, wala po sila ritong charger. Kaya kumbaga kung gusto nyo mag-charge, dun po kayo sa may driver, dun po kayo pwede mag-charge. Dun po kayo pwedeng mag-charge sa kanila. At ito, naka-recline din naman po yan. Pero hindi naman din gaanong na tutumba ng konti. Kumbaga kapiraso lang. Pero okay naman, maayos-ayos naman mga lods mga kaibigan. Ito naman mga kaibigan, ang kanilang aircon, malamig din po siya, sakto lang din, talagang jacket din po kayo sa magdamag na biyahe. At yun nga po pala mga kaibigan, na kanilang overhead compartment, medyo maliit lamang na mga bag nung pwede nyo pong ilagay sa taas. Dati pa noon mga kaibigan, malimit na akong sumakay sa Antonina Line, bali kahit noon pang mga ordinary lamang yung aking mga sinasakyan. Ito mga lods, yung kanilang legroom. Kumusta mga kababayan, mga kaibigan, nandito ako ngayon sa amin sa Pulangi Integrated Transport Terminal para kumuha ng ticket. Susubukan po natin ngayon sakyan itong Antonina Line na may biyahe na Tabaco to Pasay. Ito mga lods, yung aking ticket na nakuha, bali 1,300 yung aking pamasahe po rito mula po rito sa amin sa Pulangi. Ito mga kaibigan, yung aming bagong-bagong terminal dito po yan sa amin sa Pulangi. Napakaluwang po ng kanilang parking po rito. Meron pa po dun sa may gilid. Sana sa mga namumuno po rito sa amin sa Pulangi, dagdagan po yung mga upuan po rito kasi marami pong mga nakatayo pa po rito. Tapos marami yung iba nakaupo na lamang sa simento. Kasi kukunti lamang mga kaibigan yung mga upuan po rito sa loob po ng terminal. Tapos sana meron din magkaroon din po rito ng mga ATM machine, tapos may mga tindahan. Pero baka mga nakaplano na po yan, di pa lang po nila na gagawa ng paraan. Pero maganda, may pulis po rito nakabantay. Tapos minsan nakakalibre pa sa CR kasi may bayad na po ngayon yung CR. Ito mga kaibigan, yung ating sasakyan, Antonina Line, bali Hyundai na Universe Express Grand Bird. Ito po yung kanilang bus na pabiyahe ng aming sasakyan papunta ng Maynila mula po rito sa Pulangi sa Albay. Dila ka. Nagbakal na kaya ako. Saya mo na kalinga. Pasok mo na. Sige na. Ito na, pabiyahe na po kami. Paalis na po kami rito sa Pulangi Integrated Transport Terminal. Paalam muna. Mapayin na po ang banwa ng Pulangi. Maghanap buhay po muna tayo. Sarap sana dito kaso walang pera. Ito mga kaibigan, yung ilaw po dito sa loob. Napakasarap din matulog kasi maganda po yung ilaw po nila. Tapos yung aircon, sakto lamang. Talagang mapapajacket din po kayo. Itong dinaanan po ng bus, parang ngayon lamang ako nakadaan dito. Parang dumaan kami mga kaibigan dito sa may Minalabak kasi may nakita ko ron na papuntang Minalabak. Parang di na kasi kami dadaan sa may Naga City. Ayan mga lods, mukhang maayos naman, puro man dito. Try ko nga rito sa sunod dumaan kasi doon kami lumusot sa may Pili, tapos dumadiretso dito sa may papuntang Minalabak. Siguro ang labas nito sa may San Fernando kung di ako nagkakamali kasi may nakita akong daan din doon. Okay pala rito dumaan mga lods mga kaibigan sa may parting ito ng Minalabak para hindi na tayo dadaan sa may Naga City. Mas makaka-shortcut po yata rito. Sa susunod nga, nababiyahe ako. Wow, napakaganda na mga lods. Napakagandang highway po nun. Grabe naman. Sa sunod susubukan ko nga rito dumaan kasi lagi akong dumadaan sa may Naga City tapos Pili. Dito kasi may nakita rin ako nag-vlog si Kabayan, timbara ako na dumaan dito na mayroon daw dito na lalabas hanggang sa may Nampuak. Sana nga kung sa sunod susubukan natin doon na dumaan para din na tayo dadaan sa may Naga City.
Yun ang gagawin ko kapag nagmotor ulit ako pauwi dito sa atin. Sa amin, sa Bicol, sa Albay. Mukhang maganda rito dumaan at maluwag naman yung kalsada po rito. Pero may mga masisikip lang na mga parte. Pero kayang-kaya naman ng saludo. Wow. Ito pala mga lods, mga kababayan, yung aking nakita kanina na napakaganda, na may ilaw, napakaliwanag na kalsada. Ano kayang pangalan ng highway na to? Napakaluwag, bali parang 4 lanes, tapos maraming ilaw. Napakaganda mga lods, dumaan dito. Pwede nga rito gawin na parang pwedeng gawan dito ng mga night market. Katulad sa ibang mga bypass na ginagawa ng night market. Pero dito walang mga nagtitinda. Pero napakaganda ng kalsada, tapos napakaliwanag mga lods ng kalsada po dito sa parting ito. Hindi ko lang to alam kung sakop na to ng San Fernando o sakop pa to ng Minalabang, pero maganda ang kalsada po na ito. Ito mga kaibigan, mga kababayan, ang unang stopover nitong Antonina Line sa KCF, Eatery. Dito po yan sa may Pamplona, sa Camarines Sur. Dito rin pala mga kaibigan yung pintuan o stopover ng mga bus ng Raymond Transportation. Dito rin po talaga yan kasi malimit din ako sumakay sa Raymond, kaya kumbaga dito rin talaga sila humihinto. May mga na-vlog po ako ng mga bus po ng Raymond, baka gusto niyo pong panoorin, at iba pang mga bus na nasakyan ko. Ngayon lamang po talaga nasubukan ko itong Antonina Line. Yan mga lods, mga kaibigan, yung mga driver ng Antonina Line na nasakyan po namin. Magagaling, kasi mababait po sila. At talaga naman pong sulit sumakay. Dito po yan sa Antonina Line. Yan, kamukha niya, kasama niya. Magkakamukha sila ng bus. Ito mga lods, yung aking nasakyan na Antonina Line, may body number na 28018. Mabilis at magaling po mga kaibigan yung driver po rito. Ito na mga kaibigan, paalis na po kami ulit dito sa may Pamplona. Ito po yung unang stopover, pero ngayon pabiyahe na po ulit kami. Yan yung ibang mga Raymond pa lang dito. Yan ang dating mga sinasakyan ko, lalo yung Volvo, tapos may Hino rin. Ito mga kaibigan, yung kalsada po rito sa may Andaya Highway. May mga ginagawa po rito ng mga kalsada, kaya kailangan mag-iingat po ka rito, lalo sa mga nakamotor na mga kababayan po natin at mga kapwa riders, lalo na sa gabi yung biyahe, na mag-iingat po kayo dito sa may Andaya Highway kasi marami po mga ginagawa po ng kalsada po rito. May mga reblocking, tapos talaga naman po ginagawa ng mga kalsada. Pero ako di ako bumabiyahe po rito ng sobrang gabi. Umalis po ako sa Manila ng gabi kapag nagmumotor ako, tapos para pagdating po rito sa may parting Quezon, tapos dito sa may Andaya Highway, umaga na o kaya naman may araw na. Kasi pag ganitong gabi napakadelikado, dahil medyo maraming lubak sa may parting Quezon at dito sa may Andaya Highway. Eto, nakikita ng bilis na bilis sa road. Grabe, Scania. Napakatibay talaga ng bilis sa road. Ang galing. Napakabilis. Eto pa, traffic sa sunod. Bilis nila. Eto pa, DLTV. Wow, bagong DLTV yun ah. Nakasunod yung kotse. Grabe. Tuloy na lang yung aming driver, chill lang. Sakto lang yung kanyang patakbo. Pero magaling mga kaibigan, mabilis din konti itong aming nasakyan na yung Universe Express ng Grandbird. Pangalawang stopover mga kaibigan, dito sa may Tagkawayan, Quezon. Itong gusto ko sa mga ganitong bus line na humihinto para magpalit ng driver. Di katulad yung nasakyan ko na RT. Alam niyo na kung ibig sabihin ng RT. Grabe, ang hirap ng palitan po nila. Mula pa Tabaco yung biyahe ng driver. Tapos pagdating ng isang stopover sa may Pamplona, di pa siya pinalitan. Hanggang sa makarating ng Calawag, di pa rin siya pinalitan. Pinalitan lamang siya sa may Atimonan na. Kaya grabe yung antok ng driver na yun. Di ko alam bakit ganun yung kanilang palitan ng ganung klaseng bus na yun. Pangatlo mga kaibigan at huling stopover ng Antonina Line, dito po yan sa may Chaong, Quezon. Dito rin mga kaibigan huminto yung bus ng Cagsawa. Yan mga lods, malimit din akong sumakay dyan sa Cagsawa. Pero gusto ko rin kasi subukan yung iba't ibang klaseng mga bus na bumabiyahe sa amin sa Bicol. Kaya eto, yung aking sinakyan muna ngayon, yung Antonina Line, para masubukan po natin yung kanilang servisyo. Pero sa kabuuan, maayos at maingat. Mabilis din magpatakbo, pero may ingat, tapos mababait yung mga driver po ng Antonina Line na aming nasakyan sa ngayon. Kaya bilib din po ko ron. Mababait po talaga sila, kaya approachable pa. Kaya okay na okay sumakay din mga kaibigan mga lods dito sa Antonina Lines.
Siyempre mga kaibigan, di po rin pa sila katulad ng mga malalaking bus company ng Bicol Isarog na aking mga na-vlog na. Tapos kagsawa na talaga naman pong maayos at maganda po talaga at maluluwag yung kanilang mga bus. Pero malay po natin sa mga susunod na mga araw o kaya buwan, mayroon na rin po tayo na makikita na magagandang mga bus po ng Antonina Lines na mas bago, mas komportable at talagang maluluwag po yung kanilang mga legroom. Tapos maayos naman po ang kanilang serbisyo. Pero sa ngayon, okay naman sumakay mga lods mga kaibigan dito sa Antonina Lines. Dito na kami mga lods mga kaibigan sa may EDSA. Papunta na kami ng tramo. Tapos hanggang PITX bago magkubaw. Yan, medyo maaga pa. Pero kaya andito na kami. Kaya sulit sumakay mga lods mga kaibigan dito sa Antonina Lines ng biyaheng mula Tabaco hanggang dito sa Maynila. Ang isa pa mga kaibigan sa nagustuhan ko po rito sa isang driver ng Antonina Lines, bali mapagbiro siya talagang kumbaga nakakatuwa po yung kanyang mga salita. Ito na mga lods mga kaibigan, yung PITX dito may mga maraming bababa, tapos susunod namin yung last yung kanilang terminal din po yan sa Cubao. Thank you Lord sa ligtas na biyahe. Nandito na kami ngayon sa huling terminal po nila at dito yung paradahan po nila, yung garahe dito yan sa Cubao. Yan yung aming nasakyan. Salamat po Lord sa ligtas na biyahe. At salamat din, magpasalamat din po tayo sa mga driver dahil ligtas po nila tayo na ihatid sa ating pupuntahan. Sobrang thank you po sa inyo mga driver na aming nasakyan sa ngayon. Mag-iingat po kayo palagi. Nagpasalamat ako sa iyo kuya na driver bago ako bumaba dito sa inyong bus. Maraming salamat sa inyong panonood mga kababayan ko, mga taga Pulangi. God bless po mga Bolo sa Indogo boss. Ingat.